amigo and mga amiga! Welcome to my channel! This is Tija. In this video, we are going to make lecheflan made with whole egg. So, these are the stuffs that you need. You need a llaneras, 12 pieces of eggs, 1 kilogram refined sugar, 2-piece 390 ml evaporated creamer, 1 kilogram condensed creamer, and 1 glass where we break the eggs. Simulan na po natin. Biyakin ang mga itlog sa baso para makita kung merong mga hindi na pwedeng isaling itlog. So, nagtagalog na ako guys kasi nahirapan ako mag-English. And ngayon po, basagin po natin ang mga egg yolk bago ihalo. Sa paghalo po, huwag po ibit ang itlog. Circular motion lang po ang dapat gawin. Dahil malaki ang tendency na magbutas-butas ang ating lecheflan kapag ang itlog ay nasobrahan ng pag-beat. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating 1 kg of condensed creamer. Haluin in circular motion. Haluin po natin ng dahan-dahan. Haluin nyo lang pong mabuti. And ngayon, na nag-mix na yung ating egg yolk at saka condensed creamer, proceed na po tayo sa evaporated milk. So, ilagay ang evaporated milk sa isang lagayan. So, dahil sobra siya, ilalagay ko siya doon sa ating mix. Ngayon, binawasan ko rin siya kasi masyado siyang marami. Ngayon, lalagyan natin ng 10 kutsarang asukal yung ating evaporated creamer bago i-mix doon sa egg and condensed. Mix well. Siguraduhin pong na-mix ng mabuti yung asukal or nag-dissolve ng mabuti yung asukal doon sa ating evaporated creamer bago ihalo doon sa ating egg yolk and condensed mixture. At ngayon, haluin natin siya sa parehong proseso. Circular. Cover and set aside. And now guys, maglalagay tayo ng tag-2 kutsarang asukal sa ating mga lanera. This is how you prepare the caramelization of the sugar in the lanera. Now set the fire in the lowest heat. Ngayon, gumamit po kayo ng tong para hindi po kayo mapaso. Use sa tong para i-tilt yung ating lanera while nagka-caramelize siya. Huwag iiwanan ang lanera or huwag iiwanan ang asukal na nakapatong sa mainit na
lanera dahil masusunog ito. So, kailangan yung bantayan, hindi kayo pwedeng umalis, hindi nyo siya pwedeng alisan at hayaan lang dyan kasi masusunog ang ating sugar. And mapait po ito kapag nasunog and hindi po ito makakain. So, tilt mo lang siya, ayan, para kumano ang kanyang mixture, ang kanyang sugar mag-evaporate. Ayan, tilt hanggang ang lahat ng asukal ay ma-dissolve. Once na nag-cool down na yung ating caramelized sugar doon sa lanera molder, ngayon na ang time na maglalagay na tayo ng ating Lecheflan mixture. Gumamit kayo ng pang-measure para masigurado niyong pantay-pantay ang lahat ng nasa lanera. And now, takpan ng foil. Ayusin ang paglagay ng foil na hindi mabutas ang sa taas para hindi pumasok ang tubig. Kung wala kayong foil, pwede kayong gumamit ng plastic bags na clear. Magpakulo na kayo ng tubig. Hintayin munang kumulo bago ilagay ang ating mga lecheflan. Ngayon na kumulo na, iset na natin yung fire sa lowest heat for 60 to 70 minutes. So, after 70 minutes, ito na po ang ating lecheflan. So, i-test natin siya kung may didikit doon sa toothpick or sa panusok, it means hindi pa siya luto. Pero pag wala nang dumikit, it means naluto na siya. Ngayon, kumuha kayo ng kutsilyo na matulis and maliit para mas madaling pumasok doon sa ating lanera molder. And tilt the side para sure na walang dumikit doon sa lanera. Ilagay sa tub and flip the tub. Tada! And eto na ang ating lecheflan made with whole egg. And now guys, titikman na natin ang ating lecheflan na ginawa. Ayan. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin channel, please subscribe to my channel right now. Like this right now. Click na yung subscribe button right now na. Charot lang. Atin na siyang titikman. So, made with whole egg. Super creamy, super sarap. It's just melt on your tongue. Yeah. Sorry. Yummy. Show them that it's yummy. Sabi mo, sarap. Sabi mo. Super sarap niya guys. Super creamy. Like, oh my god. I hope you can see this. So, ano ko muna sa inyo? Para makita nyo talaga. Super creamy niya guys. So, super creamy niya. Ayun guys, gusto mo sa lecheflan. Nilalagay siya sa freezer. Kasi kahit ilang araw siya ilagay sa freezer, hindi po siya nag-freeze. Hindi siya nag-ice. So, which good thing is, pagtanggal mo sa freezer, chill na chill siya at saka super lamig. And the same time, creamy at saka creamy pa rin siya. Wala nag-ice guys. Kahit yung itong ano niya, syrup niya, hindi po siya nag-ice. And gusto ko talaga nalalagay siya sa freezer. Kaysa sa chiller. And kung nagda-diet po kayo, mas maganda kung huwag nang lagyan ng sugar and i-separate nyo yung yolk doon sa mismong white egg. So, kung gusto niyo makita yung ganong recipe, I will show you on my future vlogs. So, abang-abangan nyo na lang guys. Turn on the notification bell to be notified of my every upload. So, and then, separate natin yung yolk. In that video, separate natin yung yolk doon sa egg white. So, gagamitin natin yung egg white, hindi natin lalagyan ng sugar kung talagang curious kayo sa inyong health or sa inyong body figure. So, ayan, ituturo ko yan sa inyo in my next vlog.
But for now, inuna ko muna itong whole egg kasi para din tipid, and then kasi binibenta ko din kasi to. So ayan. Hindi ko siya kinakain po ng buo kasi hindi po kasi talaga ako sobrang matakaw sa Lecheflan. Gusto ko siya, titikman-tikman na kasi super creamy nga niya. So titikman ko siya ngayon, lalagay ko siya sa ulit sa rep pag ayaw ko na. Mas mamaya-maya, hanapin ko na naman siya. At least pag naghahanap ako, meron ako nakukuha. Ayan. So mostly this one, umabot siya ng isang araw or 2 araw sa akin, pag yung isang tab lang. So tinitipid-tipid ko siya kasi gusto ko yung may babalik-balikan ako. Ganyan ako eh. So thank you so much guys for watching. If you like this video, please don't forget to give a like, comment down below if you have any suggestion, and subscribe to my channel. Don't forget to turn on the notification bell to be notified of my every upload. Thank you so much for watching guys. This is Dija and goodbye. See you next time.